ng mga nagbabagang balita. Ilang sakahan sa Milaor at Minalabak nagsisimula ng magbitak-bitak dahil sa tag-init. 8 sasakyan inararo ng SUV sa Naga City, 5 sugatan. Mga dinaing na pufferfish o butete, kinumpiska ng BIFAR at PNP sa Nabua Public Market. 18 official candidates ng kauna-unahang Miss Kaugma Philippines pinakilala na. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Ramdam na ang epekto ng matinding init ng panahon sa ilang sakahan sa Milaor at Minalabak, Camarines Sur matapos ang ilang sakahan ay nagkabitak-bitak na. Babala ng Pag-asa sa banta ng El Nino, sektor ng agrikultura ang pinaka-maapektuhan. Ang paghahanda ng Agriculture Department sa ulat ni Jem Garcia. Kahit tapos nang mag-ani, pinoproblema ngayon ng magsasakang si Benito ng Milaor ang unti-unting pagkabitak-bitak ng kanyang sakahan. Nadulot umano ng matinding init. Nanunuyo na rin ang ilang dahon sa kanyang sakahan, senyales ng panunuyo kahit pa may sapat na irigasyon. Wala. Maghintay lang kung mayroon makukuha. Konti lang. Minsan, maganda naman ang anihan dito. Kung ganito, walang tubig. Maghihintay kami ng tag-ulan. Sa paglilibot ng news team, isa lamang ang sakahan ni Tatay Benito sa kahabaan ng Milaor at Minalabak na halos tuyo na at nagre-resulta sa pagbitak-bitak ng lupa. Ayon sa ilang magsasakang nakausap namin, maaapektuhan umano ng tagtuyot ang kanilang susunod na cropping at harvest season. Kahit hindi pa man opisyal na idinedeklara, ngunit mayroong malaking posibilidad na magkaroon ng El Nino, ay hindi maiwasang mangamba ng mga nasa sektor ng agrikultura, lalo't ayon sa Pag-asa, isang sektor ng agrikultura sa pinakamaapektuhan ng El Nino na maaaring maranasan simula Hunyo ngayong taon hanggang sa unang quarter ng 2027. Well-established na po yung mga iba't ibang sektor na posibleng maapektuhan at base po dun sa whole of government and a whole of nation approach ng ating national government, yung mga binibigay po nating mga strategic action plan na posibleng maapektuhan kung sektor ng El Nino ay ang agriculture and food security, the water resource sector, health sector, public safety at yung pong ating energy sector. So yun po yung major sectors po na posibleng maapektuhan at iba-iba po ang posibleng maging impact nito. Dahil rin sa banta ng El Nino ay maaari ring maapektuhan ang mga inaalagaang hayop tulad na lang ng mga baka, kalabaw, kambing at iba pa. Kaya ang abiso ng Department of Agriculture o DA. Yung mga grass pwede siyang matuyo kaya wala nang makakain. Kaya ang inaano natin yung cut and carry, ikakat yung wag nang dalhin sa pastulan yung mga alaga, i-cut and carry na lang. Dalhin na lang yung mga tanim na pwedeng ipakain doon sa mangkulungan nila. Isa sa mga paghahanda at nakikitang solusyon ng ahensya upang hindi masyadong maapektuhan at mailigtas ang mga aanihin ng mga magsasaka ay ang pagbabago sa planting calendar, lalo na ng pagtatanim ng mga palay. Sa mga tanim naman, meron naman mga tanim na drought tolerant. Sa rice, meron din kami, and sa mga gulay naman, meron din mga hiyang sa tag-init. And also sa naman yung rice natin na pinaka major commodity, binago natin yung planting calendar. Mas pinaaga na natin yung preparation para hindi na aabutin itong mga bagyo sa October to December. And wala namang problema yung rice natin kasi irrigated siya, hindi siya masyadong maapektuhan itong tagtuyot. Siguro yun lang mga rain-fed areas and also yung mga nasa hulihan ng mga covered ng irrigation, yung hindi naabutin yung mga nasa hulihan na part. Siguro yun, mga pwedeng mag-iba muna sila ng itatanim, wag na muna rice kung kulang yung tubig. Samantala, malaking tulong rin umano ang mga irigasyon sa maraming sakahan kagaya na lamang ng solar-powered irrigation ng Numas-Basa Minalabak at Surf Sea sa Bula na binisita nitong Marso ni Pangulong Bongbong Marcos
bilang patubig sa mga sakahan na malaking tulong kahit sa panahon ng tagtuyot. Jem Garcia, CSN. Iniimbestigahan pa ng PNP kung human error ang sanhi ng pang-aararo ng isang SUV sa 8 sasakyan sa Naga City kahapon. 5 ang sugatan sa insidente. Si John Amador sa detalye. Aakalain mo eksena sa pelikula ang tagpong yan sa Cáceres Street sa Naga City matapos sumalpok ang puting SUV sa bahagi ng Plaza Oragon hanggang sa araruhin ang 8 sasakyan sa tapat ng Naga City People's Mall pasado alas 5 ng hapon kahapon. Bago ang tagpong yan na nasa pool sa dashcam, makikita sa anggulong ito ng CCTV ang pag-overtake ng SUV sa ilang sasakyan hanggang sa nagdire-diretso ito at araruhin ang 8 sasakyan na ikinasugat ng 5 katao. Ay, hindi po nangyari kaso hapon, lampas alas 5 ng pagkahapon. Diyan sa Cáceres Street, Binaga. Si involved na vehicle duman, bali siyam gabos. Oh, may mga tricycle kaya motor, tapos ito nga yung padjak. Ang nangyari ka ini, itong Montero Sport, primero nakasagi siya ng motor duman sa may home bago pa siya magliko. Siyempre, si reaction niya, i-control niya si sasakyan, kaso allegedly, naging not controllable na uncontrollable na si sasakyan. Big try niya man magpreno, pati handbrake, day na nagana. Oo. Kaya sinangyari, nag-gram pa siya duman sa Oragon Monument. Iniimbestigan pa ng PNP kung posibleng resulta ng human error ang insidente. Hindi pa matukoy ng mga otoridad kung may kinalaman ito sa sudden unintended acceleration ng sasakyan. Sinagot naman ng driver ng SUV ang pagpapagamot ng 5 sugatan, maging ang danyo sa nadamay na pwesto ng mga vendor sa Naga City People's Mall. Nakalabas na rin ito ng kulungan matapos ang regulatory period at nagkaroon na ng compromise agreement sa panig ng sospek at mga biktima. Paalala ng PNP para hindi na maulit ang kalintulad na insidente. Para po maiwasan ng arrogance, talagang i-check ta po sa sasakyan kung talagang nasa running condition siya, good running condition, and bako lang po si sasakyan, pati na din si magamit, si tao. Kung mayo man siyang namamati, kung okay man ang ano niya, dapat i-check pareho. John Amador, CSN. Higit sa 2 pesos per kilowatt hour ang itinaas sa singil sa kuryente ng Casureco 2 ngayong buwan. Dulot umano yan ng mataas na power cost at krisis sa langis. Narito ang ulat. Laking gulat ng consumer ni si Creslin matapos madagdagan ng higit sa 300 pesos ang kanyang binabayarang bill sa kuryente ngayong buwan. Tiyak na umano mas maghihigpit pa siya ng sinturon lalo't hindi na niya alam kung paano pagkakasyahin ang budget ng pamilya. Mag-iipunan talaga ang pagbayad kaysa maputulan. May man kitang magiginibo. Siguro matipid na lang. Talaga din na ma-rice cooker. Ayon sa Casureco 2, may pagtaas ng higit sa 2 piso per kilowatt hour sa singil sa kuryente ngayong buwan ng Abril. Mula sa 6 pesos and 76 centavos per kilowatt hour nitong Marso sa residential consumers, pumapalo na yan ngayon sa 8 pesos and 83 centavos per kilowatt hour. Sa low voltage consumers naman, umaabot na yan sa 7 pesos and 96 centavos per kilowatt hour habang 6 pesos and 64 centavos per kilowatt hour naman sa high voltage consumers. Ayon sa kooperatiba, isa sa mga pangunahing dahilan nito ay ang pagtaas ng generation charge na direktang naapektuhan ng pandaigdigang presyo ng langis. Naglangkaw kita ng lampas 2 pesos. Kung hihilingon ta po, although affordable pa ang satuyang rates, pero namamatian ta na si paglangkaw. Gusto sabihin po kayo ni, mag-prepare na kita dahil iyo man po talaga ini si bulan, ining bulan na Abril, si puon kang epekto. Kaya itong grabing init kang panahon, panduwa si halangkaw na produktong petrolyo, panduwa po halangkaw si demand ninipis na si supply kang kuryente. Sa forecast ng kooperatiba, tila wala pang preno sa pagtaas sa singil sa kuryente sa mga susunod na buwan. Kaya abiso nito sa mga consumer magtipid sa paggamit ng kuryente, lalo na sa peak hours upang mabawasan ang konsumo at bayarin sa kuryente. Chris Novello, CSN. Higit sa 60 kilo ng dinaing na puffer fish o butete ang nakumpiska ng pinagsanib puwersa ng BIFAR at PNP sa Nabua Public Market. Pagbebenta ng naturang isda, peligroso ayon sa BIFAR. Si John Amador sa detalye.
Sinuyod ng Inspection and Monitoring Team ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 5 kasama ang Nabua PNP ang mga stall owners sa Nabua Public Market alas 6 ng umaga nitong Miyerkules, April 22. Ang target ng grupo, mga iligal na nagbebenta ng dinaing na puffer fish o butete at mas kilala sa Bicol na tikong. Ang BIFAR Enforcement and Regional Monitoring Team kaibanan ang Nabua PNP nagkonduser ning market inspection ngunya na aldaw sa Nabua Public Market para i-inspect ang compliance kang mga stall owners sa mga existing fisheries regulations kung saan nagresulta ning pagkakadakop ning 4 na persona dahil sa paglabag kang Fisheries Administrative Order 249 Series of 2014. 4 ang arestado sa operasyon na nagtitinda ng ipinagbabawal na isdang aabot sa higit 66 kilos. Ayon sa BIFAR Bicol, peligroso at nakakamatay ang dinaing na puffer fish dahil sa taglay nitong lason na tetrodotoxin. Paalala ng BIFAR na maaaring makulong ang sino mang mahuhuli sa parehong paglabag. Ang pagbalgar po kaini pwedeng makulong ning 2 months to 1 year or a fine po of not less than 10,000 pesos. Para po sa kaaraman kang gabos, ang pagtinda, pagdistribuer, asin pagkakan kang puffer fish o botete o kaya tikong, labas man po o processed, mahigpit po na ipinagbabawal under Fisheries Administrative Order 249 dahil ang sirang ini igwang lason na inaapod na tetrodotoxin. Ini po nakakapagpabara ng ugat, nakakaparalisa kang mga kalamnan asin pwedeng magresulta sa kagadanan. Mayong antidote o bulong sa lason na ini kaya delikado po talaga. Ngayong araw, sinunog at na-dispose na ng BIFAR sa bula ang mga nakumpiskan dried puffer fish o butete. Jan Amador, CSN. Balik normal na ang operasyon ng Barangay Council ng Santo Domingo sa bayan ng Bombon, Camarines Sur matapos ang sunog na sumiklab sa kanila mismong Barangay Hall. BFP inaalam pa ang mitsan ng sunog. Si Jan Amador sa detalye. Aktual na pag-apulayan ng sunog ng mga tauhan ng BFP at PNP Bonbon sa sumiklab na sunog sa mismong barangay ng Santo Domingo nitong Martes. Agad namang naapula ang sunog na ayon sa mga otoridad. Sanhi ng pagdikit ng kortina sa sakit ng nakasaksak na aircon. Bainis na po si aircon nila may naggamit na ilapat. So itong saksakan po katal. Dapat to kapag hapot-hapot ni dapat lapat. Kapag ilalapat, nag-iinit. Tapos nagkataon, ng kurtina ninda, nagtama pa duman. So, duman nagpunsi, kaya nagkaigwa ng fire. Ayon sa punong barangay, nasa seminar sila sa Naga City na mangyari ang insidente. Kaya't hindi pa malaman sa ngayon kung sino ang gumamit sa aircon ng barangay. Balik sa normal na umano ang operasyon ng barangay at wala namang nasirang mahalagang dokumento ng barangay. Mga nadanyo si duman sa muya, ito sa naman aircon, tapos ito pong kurtinang kabit. Aside from that, pa naman ibang gamit. Tigi-inspection mi pa po si sa muya mga printer, desktop, at si mga gamit po sa opisina ng mga papeles na nagkabarasa. Pero upon inspection mi man, madali mi man mapamara si mga files and si mga printer po, tinisting mi naman po sa bago. Thanks God na nagagana man. As of na po kaya pang switch, pa-inspection ko pa sa samuyang barangay electrician para kung sakali man makabalik tulos kami mag-opisina dyan sa samuyang barangay hall para masecure lang ang kayusan para din na ma-author itong siring na shortage sa pagkasulong. Jan Amador, CSN. Muling naobserbahan ang pagdami ng mga badyaw na namamalimos sa Naga City. Pamamalimos at pagbibigay ng limos, pinagbabawal ayon sa batas. Si Regine Buesa detalye. Naobserbahan ang namamalimos ng mga sea-nomads o mas kilala sa tawag na badyaw sa kasentruhan ng Naga City. Kadalasan ng mga itong makikita sa iba't ibang bahagi ng Naga City People's Mall, lalo na sa hagdan malapit sa mga nagtitinda ng prutas kung saan sila namamalimos. Pagbubuot sila. Gumambanda sa pwesto mi sa saro, dakul duman. Pag-udto, dakulon duman. Tapos pag gusto nila mahiling sa mga karihan, nagkakarakan. Kaso hapon dyan, 5 badyaw ang kuyan dyan sa hagdan. Mamalimos lang, hanap buhay ninda.
Ayon sa PSO, wala namang report ng gulong kinasasangkutan ng mga badyaw. Patuloy naman ang pag-monitor ng CSWDO, PSO at Naga City Police Office upang masiguro ang kaayusan sa lugar. Ang arami ang badyaw, may sarili naman silang settlement. Almost puro mga taga-Pasakaw yan. Lalo duman sa may parte kang Balugo. Kung may sityo mainit, yaon sinda dumang gaw. Yan yung mga yaon digdi, siguro tios-tios na. Digdi naman na case. Oo, hindi ka naman. Kaya mabilang naman lang sa muro. Unlike ang mga nakagi, mailing mo dyan sa irarom, tiripon. Kukulit, mga aki lang ang magkukulit. Kasi yung sarap, pag may kang jeep, masarap din. Mga tricycle, sa tukaw. Kung once may nagreklamong establishment or persona, yaman kami. Sa tabang kang DSWD kang Naga, tapos kang Naga City Police. Nakapasis kami ano ba kaya, mga aki. Tapos elderly, kaya medyo nakadit man na ingat. Paalala ng mga otoridad na lingid sa kaalaman ng publiko, pinagbabawal sa ilalim ng batas ang pamamalimos, maging ang pagbibigay ng limos sa ilalim ng Presidential Decree 1563 o Anti-Mendicancy Law of 1978. Igwa kitang law na kung saan ang law itong PD number 1563 or the Anti-Mendicancy Law of 1978 na kung saan itong nagbabawal sa mga tao na manlimos nga ni manlimos or magtaon ning limos. Samantala, pabalik-balik umano hindi lang sa lungsod kundi sa iba pang mataong lugar ang mga badyaw na regular namang inire-rescue at ibinabalik sa komunidad kung saan ito nanggaling. Actually, nagkaiguan na kita ning rescue. So, nirescue ta na ining mga badyaw digdiyo sa Naga City last December ba yon? Last December ata yun. So, nagkaigwa kita ng rescue sa Inda and na-turn over ni. And nakaulay na din si mga family kaning badyaw na ini. So, sangon yan, ang ginigibuta, since igwa naman nga ning nanunutaran digdi sa Naga City ng mga badyaw, more on pagirumdum and pagsusaway na if possible, dahil mag-gibo ning anumang gulo para mapanatili ta itong kaayusan kang Naga City. Ang sa part kang PNP kaya, as long as na mayo sindang ginigibong maraot, mayo sindang naapektuhan, mayo nagrereklamo, so kita hanggang sa pagsaway lang kita na pagpagirumdom sa inda. Pero pag once na may guwan na nakaabot sa mo yung reklamo na ini nakakadanyar na, so that's the time na kita ma-react kung if possible tataanan taning aksyon kung anong manindigong aksyon laban naman. Sa ngayon, patuloy ang pagbabantay ng mga otoridad sa lugar upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng publiko. Regine Boy, CSN. Abote nga ang ngiti ng mga soon-to-be mommies na naka-avail ng libreng ultrasound mula sa PHO Kamsur. Diagnostic ultrasound nakakatulong rin sa early detection ng malulubhang karamdaman. Narito ang ulat. 7 buwan ng buntis si Maylene ng San Jose, Pili, Camarines Sur. Kaya para ma-monitor ang lagay ng kanyang ipinagbubuntis ay minabuti niyang magpa-ultrasound sa Edmero Clinic sa Capitol Complex. Dahil libre ang ultrasound services ay hindi na kailangan pang gumastos ni Mami Maylene dahil sa maaasahang healthcare asset ng probinsya. Nagtungo po ako dito para po magpa-laboratory and at the same time po magpa-ultrasound po. Para ma-monitor po kung okay po ba yung result sa mga laboratory. And at the same time po, malaman po kung lalaki or babae po yung magiging anak namin. Ayon sa health expert mula sa PHO Kamsur, mahalaga para sa isang buntis ang regular na pagpapa-ultrasound para sa intensive diagnosis ng pagbubuntis ng isang ina. Unang-una, syempre kung buntis ka, kailangan mo pa-ultrasound. Yun sa OB setting. And sa surgical setting naman, kapag yung may paninilaw, katulad sila, jaundice na tinatawag natin, kailangan din magpa-ultrasound. Tapos ay yung katulad ng sinabi ko, may sobrang pananakit sa right lower quadrant
ng tiyan ng isang tao. Kasi nga entertain tayo ng appendicitis, which is emergency case po ito. At makikita po din ito sa ultrasound kung positive or negative. Maliban sa mga buntis, malaki rin ang naitutulong nito sa early detection ng mga malulubhang karamdaman. Inayuhan din ang publiko na agad magpatingin sa espesyalista tulad sa Edmero Clinic sakaling makaranas ng mga nabanggit na sintomas upang mabigyan ng tamang lunas at maiwasan ang komplikasyon. Nagpapasalamat naman si Maylene dahil sa libre at maaasah medical services ng probinsya. Salamat po kay Governor kasi malaking tulong po itong ginagawa niyo sa amin na libre, hindi po kami magbabayad. Chris Novello, CSN. Pinakilala na ng Miss Kaugma Executive Committee ang 18 nagagandahang dilag na official candidates ng kauna-unahang Miss Kaugma Philippines. Pasok bilang official candidates na Maria Elaine Grita, Reynalyn Proferosa, Lisa May General, Alexandra May Harris, Lizelle Ann Inigo, Ashley Ruin Ipo, Christine Margaret Gonzalez Odonio, Ramona Preliegra, Mickey Angela Barcela, Princess Lizzie Mabag, Rica Stephanie Ubaldo, Reese Cassandra de Guzman, Reggie Castelo Alibarbar, Ricky Analdo Dionila, Yvonne Karen Noriela Danao Rosas, Ia Lester Buber, Joyce Esteves Tabago at Vienna Miliena. Ayon sa Miss Kaugma, all official candidates deserves the crown pero isa lang ang kokoronahan at magre-representa sa Kamsur sa national stage. Gaganapin ang coronation night sa May 28 sa Kamsur Uptown. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.